Guys, mahilig ba kayo sa kabute at sa baka? Kung ang sagot nyo ay oo, tamang-tama itong ating lulutuin para sa inyo. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng creamy beef and mushroom. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Makikita nyo rin yung buong recipe kapag bumisita kayo sa panlasangpinoy.com. Kaya kung handa na kayo, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Ang una nating pinakakailangan gawin ay ibabad muna o i-marinate yung beef. Meron ako ditong beef tenderloin na hiniwa ko na kanina into cubes. So ito na yan. Ilagay lang natin dito sa isang malaking bowl. Simpleng-simple lang itong lutuin, sa totoo lang. Minsan kasi pag nakakakita kayo ng ganitong dish, parang nakaka-intimidate, no? Akala nyo mahirap. Ito yung pinaka-simpleng way para magawa yan. Naglalagay lang ako dito ng Knorr liquid seasoning. Ito yung magiging marinade ng baka. Yan. Pagkalagay natin ito, haluin lang mabuti. At pabayaan lang natin ng mga 5 minutes para lang ma-absorb ng meat yung lasa ng ating seasoning. Itatabi ko muna to. Yan, at habang pinapabayaan natin na ma-absorb ng baka yung flavor ng seasoning, lutuin muna natin yung mushroom. Ang gamit ko yung tinatawag na button mushroom. Mabibili nyo to na nakalata. Ang ginawa ko dyan ay hiniwa ko lang ng maninipis. Pwede din kayong gumamit ng ibang klaseng mushroom, kagaya na lang ng creamy mushroom or ng white mushrooms dito. Iniinit ko lang itong ating lutuan at tutunawin ko lang yung butter. Lulutuin natin yung mushroom sa butter. Maglalagay din ako ng konting-konting mantika lang ha. Para lang hindi masunog kagad yung butter. Nakakatulong itong mantika. Habang nag-aantay tayo na matunaw yung butter, ipe-prepare ko muna yung bawang. Dinidikdik ko lang ito. Maganda dito sa bawang na gamit natin, yung talagang durog na durog. So pwede ninyong dikdikin at pwede ninyong hiwain ng napakaliit na peraso. So yan, nakikita natin na yung butter nag-melt na, no? So, bumubula na yan. Pabayaan lang natin na bumula pa ng konti. Hanggang sa unti-unti na mawala na yung bula. I-adjust lang natin yung init. Nilalagay ko lang ito sa medium. O papansin niyo na hindi na siya bumubula gaano. At hindi na rin matunog yung butter. Kasi kanina, di ba, parang nagsisizzle. So, ito na yung time kung saan natin ilalagay itong mushroom. Niluluto ko lang yung mushroom dito sa butter ng 1 minuto. Pagkatapos niyan, tatanggalin na natin yung mushroom dito. Kuha lang tayo ng slotted spoon para tumulo pa yung butter. Kasi gagamitin pa natin itong butter para igisa naman yung baka na minarinate natin kanina. So yan taligyan na natin lahat ng mushroom dito sa isang bowl. So at this point guys, eto na. Ready na yung ating beef, no? Pero bago yan, magigisa muna tayo. Na-prepare ko na kanina yung sibuyas at yung bawang. So ito yung sibuyas. Hiniwa ko na ng maliliit na peraso. Ito naman yung bawang na dinikdik ko. Kanina lang. Lulutuin ko lang itong bawang hanggang sa mag-golden brown na. Pinakamasarap dito yung tostadong bawang actually sa ating ginagawa. So yung heat ay adjust ko lang between low to medium. Para dahan-dahan lang din yung pagkakaluto ng bawang. So yan, ito na yung gusto kong maging kulay ng bawang. Hindi ko siya sobrang lutuin, baka kasi masunog agad. Kailangan pa nating igisa yung sibuyas. So, iaangat ko ngayon ng konti yung heat. Kunin ko na yung sibuyas.
Igisa lang natin yung sibuyas hanggang sa tuluyan na itong lumambot. So yan, nakikita na ninyo na malambot na yung sibuyas at yung bawang. Golden brown na. So yun yung talagang gusto nating mangyari sa bawang. Ilalagay ko na yung beef. Itutuloy ko lang ang pag-isa hanggang sa mag-brown na yung outer part ng beef. Kaya kailangan halu-haluin natin ito. Ang gamit kong cut ng beef, gaya nga ng sabi ko kanina, ay yung tinatawag na tenderloin. Nakilala rin sa tawag natin na lomo. So yun yung pinakamalambot na part. Kaya mabilis lang itong maluto. Pwede rin kayong gumamit ng beef sirloin. Kung medyo matigas yung gamit ninyong part ng beef, medyo tatagalan din natin yung pagluto niya, syempre, no? Para talagang lumambot ng tuluyan. At habang niluluto ko itong beef, kukunin ko lang itong aking lalagyan na may tubig. So meron itong 1 litrong tubig. Gagamitin na natin yung ating secret ingredient na magpapasarap, magpapakreamy at magpapalasa lalo dito sa ating creamy beef and mushroom. At ito ang Knorr Cream of Mushroom Soup. 1 peraso lang nito. Ang kagandahan dyan, pwede natin itong gawing ingredient dito at yung matitira, isasabaw pa natin para mas maging kompleto yung ating kakainin, di ba? Simple lang ginagawa ko dito. Yung tubig, room temperature lang Dapat hindi mainit para hindi mamuo itong ating powder. Ilalagay ko lang dyan. Yan. Itutuloy lang natin yung paghalo hanggang sa matunaw na itong ating cream of mushroom soup ng Knorr. Hahaluin ko muna itong beef. Gusto natin pantay yung pagkakaluto dito. Lalagay ko lang muna sa high yung ating heat. Yan. So, okay na itong beef natin. So, napapansin niyo, no, may liquid dito sa ating lutuan. So, yun yung katas ng baka. Yan. Napakalasa na yan. Yan. Okay na to. Ilalagay ko na itong ating Knorr Cream of Mushroom. Pero hindi natin lalahatin, Hindi naman tayo magluluto ng sabaw dito. So, maglalagay lang ako ng 1/3 lang muna. Tapos, hahaluin ko. Tapos papabayaan pa natin itong maluto ng mga 20 minutes. So dagdagan pa natin ng konti. So anong gagawin natin to sa kalahati nito? Yung nga sabi ko sa inyo kanina, di ba? Magluluto tayo ng sabaw. Para talagang kompletong-kompleto na. So ito na yon. Kuha tayo ng lutuan. Meron ako ditong extra na lutuan. Yan, ilalagay ko na ito ating Knorr Cream of Mushroom dito. Kasi di ba, meron ka ng ulam, may sabaw ka pa. O di kompletong-kompleto na ngayon yung kakainin natin yan. Okay, yan. Haluin lang muna natin. So dito sa sabaw, antayin lang natin ito hanggang sa kumulo na. At after a few seconds lang niya na kumulo, unti-unti nang lalapot ito. Pagdating naman dito sa beef, yan, papabayaan lang natin ito na maluto pa. Ipapa-evaporate ko lang yung liquid dito. So ito guys, after 20 minutes, ito na yung magiging itsura ng beef natin na creamy na, di ba? Yung sabaw kanina pa naluto to, tinakpan ko lang para mainit pa rin. So papakita ko lang sa inyo. So ito yung regular na cream of mushroom soup. Yan, di ba? Malapot na malapot. Ang sarap niyan. Ipares dito sa ating niluto. At ngayon, pagdating naman dito sa niluto natin, titikman ko na. Ayos. So, ito na yung pagkakataon para ilagay na natin yung mushroom na niluto natin kanina nung umpisa. Nasa sa inyo kung gaano karaming mushrooms ang ilalagay ninyo. Sa akin kasi mahilig ako sa kabute. Kaya yan. Dinadamihan ko. Nakatulong dito yung ginisa natin kaninang bawang. Yung pinabrown talaga. Sarap. O yan o. Kanya lang kasimple. So yan Kitang-kita naman ninyo.
kung gaano naka-creamy ito. So, tinikman ko na rin kanina, kaya alam ko na yung lasa. Alam ko kung ano yung idadagdag para mas lalong sumarap pa to. Actually, masarap na kasi. Paminta lang ang kailangan natin. Konting asin siguro. Ayos na. At syempre pa, ito yun, nireserba natin. No? Meron akong separate na toasted garlic. Ibubudbud natin ito mamaya sa ibabaw. Para talagang masarap na masarap. Okay na to. Lagyan na natin ng ground black pepper. At asin, konti lang. Yun. Tapos, tostadong bawang, dagdagan na natin habang niluluto. Mamaya itatap ko pa yan. At parsley. Optional itong parsley natin. Makakadagdag kasi ng kulay, di ba? Mas nakakagana tingnan. Nasubukan nyo na bang magluto ng ganitong dish? Kung nasubukan nyo na, pakwento naman kung paano niyo ginagawa. Pa-comment lang Yan, so okay na to. And ilipat na natin ito sa isang serving bowl. Tapos, ready na. Titikman na natin maya-maya. Ito na ang ating creamy beef and mushroom. Tikman na natin. Ito na yung gagamitin ko na kakainan. Isang beses na naman ako titikim. So, hindi ako magdo-double dip, promise. Dadamihan ko na lang yung subo ko. Malambot. Makremang makrema. Grabe. Sabi ko isang beses lang ako kakain, diba? Pero hindi ko talaga matiis Malinis na kutsara naman to. Wala ko isa pa. Yan, nalagay ko lang dito. Yan, para serving spoon tong malinis na kutsara. Yun yung reason kung bakit ako kumuha ng isa pa. O yan, para may serving spoon. Grabe. Ang sarap nung overall na lasa niya. Yung tipong malasang-malasa yung baka. Yung mushroom na lalasahan ko talaga. Napaka-malinamnam pa. At nakatulong ng malaki yung butter, pati na rin yung ating toasted garlic. At yung maraming bawang na pag-isa natin kanina para lalong magpasarap dito sa dish na to. Of course, syempre yung seasoning natin, Knorr liquid seasoning. At yung ating Knorr cream of mushroom soup. Talaga namang kinumpleto. Itong ating creamy beef and mushroom. Grabe kasarap. Yan, at speaking of cream of mushroom soup, ito. Sana mainit pa. Yun, usok pa. So, ililipat ko na lang dito sa isang bowl. Ito yung natira kanina. Diba? Sa isang pakete lang, makakaluto ka na ng napakasarap na dish. May sabaw ka pa. So, kung gusto mo kanina, nasa sayo na yan. Wow. Ang sarap, nakaka-relax yung pakiramdam nang humigop ng mainit na sabaw na malasang malasa. Kayo ba guys, nasubukan nyo na bang gumamit ng Knorr cream of mushroom sa pagluto ng mga ganitong klaseng dishes? Kung nagawa nyo na, kwento nyo naman ano yung mga dishes na niluto ninyo. Pwera sa sabaw syempre, sabaw na to Grabe. Ang sarap. Kaya guys, sana subukan nyo tong ating recipe. Dahil garantisado, panalong-panalo. Magugustuhan to ng buong pamilya kahit mga kids. Basta tandaan ninyo Knorr liquid seasoning lang tsaka Knorr cream of mushroom soup. Ayos na tayo. Okay? Kung meron kayong mga suggestions, comment o feedback o recipe request, lalong-lalo na syempre yung recipe request, mag-comment lang kayo. Sa comment section ko babasahin. Syempre, comment nga Kulit ko, Basta, binabasa ko yung mga comment ninyo, mag-comment lang kayo. At yun, syempre nagre-reply naman ako kahit papano. Pinipilit ko. Kahit na hindi kaya ng powers kung mag-reply sa inyo lahat. Niunti-unti ko yan. So maraming salamat ulit sa pagnood ng video na to. Magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang video. Bisita kayo sa panlasangpinoy.com. Hanggang sa muli.